yung paing. Lakas ang hangin. Dumating po siya dito. Anong oras po ngayon? Ano na eh? Alas 5 po ngayon dito sa amin. Yan. Ngayon po yung lakas ng hangin niya. Lakas. Ano namin, basang-basa na oh. Hangin. Talsik ng hangin niya. Ayan. Grabe. Yung mga kailaw, ngayon po medyo umuulan pa ng konti, tapos mahangin. Yan. Ngayon, antayin ko lang na medyo tumila muna yung ulan para makalabas po ulit ako. Tapos, kasi kaninang madaling araw, mayroon pong bumagsak po sa bubong po namin. Hindi ko po alam kung ano po yun. Titingnan ko mamaya, iikutin po natin. Yung mga kailaw, suot muna tayo ng sombrero kasi medyo umaampon pa. Ito po yung labas sa amin, oh. Yan. Tapos dito sa ano naman, sa dulo, doon palabas po yan sa amin. Tapos ito mga kailaw, ikot po muna tayo, lakad-lakad muna tayo kung ano po ba yung mga napinsala po dito sa amin. Yan. Ayun, oh. Pasok tayo dito sa amin. Ito po yung puno ng star apple. Tapos ayun, nangyari dito, ayan oh, naputol. Galing po yan dyan oh, sa star apple. Tapos ito yung naputol oh. Bagsak ang sanga. Tapos meron po siya mga bunga. Sayang naman yung mga bunga nito. Naputol na. Marami din oh. Uminog na sana to, masarap ng kainin to. Ayan, yan na bumagsak po yung ano ng ano, puno. Ito po yung ginagamit naming poso. Tapos punta naman tayo sa labas. Ayan. Dito po kasi sa amin, hindi naman to ano hindi naman masyadong binabaha dito sa amin kasi medyo mataas. Kailangan mo nang mabaha po yung ano doon, yung sa palayan sa unahan. Tapos yan, may mga saging dito. Yan, tingnan nyo mga kailaw oh. Bagsak. Ayan oh. Yan po yung puno ng saging. Ayun, sayang din oh. Bagsak yung ano ng saging. Dinaanan po ng bagyong paing. Yung iba naman, hinahanap ko yung saging dito na may bunga. Hinahanap. Ay, wala na. Bumagsak na nga. Yan po yun siya oh. Ito. Tapos may mga baging kayo siya eh. Ay, bumagsak na oh. Sayang naman ito. Ayun. Yan po yung bunga niya oh. Wala na. Sayang. Hindi na siya lumaki. Bagsak po ano. Isang ano pa naman to. Isang buli. Ayun oh. Bigat. Maliit pa. Kaya sayang po siya. Pinabagsak po ni Paing. Tapos dito naman, ito po kasi sa harapan po ng bahay namin ito eh. Dito po ako kumukuha ng mga kangkong, tapos mga natong.
Wala na po masyado. Di ko lang po alam sa labas kung ano po yung damage. Ayun mga kailaw, punta po muna tayo sa labas. Subukan po natin tignan kung meron pa po bang mga napinsala sa bagyong Paing. Medyo umaambon-ambon pa po, makulimlim pa rin naman yung ano niya, yung ulap, makulimlim pa rin naman. Kaya ngayon mga kailaw, at ngayon wala na pong bagyo sa amin ngayon, nakalabas na po siya. Salamat po sa Diyos at naging ayos naman po yung ano namin dito. Wala naman po masyadong nasirang bahay, wala naman po masyadong napinsala, at ayos naman po. Salamat po sa Diyos. Yan mga kailaw, at tanggalin na po muna natin to para mayroon po tayong daanan. Ilahin na natin. A few moments later. Mga kailaw, ano, malakas. Mayroon pang ano, mayroon po ulit siyang hangin. Lumalakas na po yung ulan. Yan, punta muna tayo sa labas. Yung daanan namin, baha. Baha. Oy, Oliver! Yung puno ng iba. Kamyas. Naputol din, oh. Yan, dala ko lang ngayon, payong. Malakas pa yung hangin. Baka biglang bumaliktad to kasi malakas pa yung hangin, eh. Ayun. Wala masyadong taong lumalabas. Ayun, balik na po ulit tayo kasi lumalakas pa rin yung hangin niya. Baka ilipat po yung ano ko, yung payong. Ayan. Baliktad ka. Yeah. Ingat po tayo mga kailaw. Maraming po salamat and God bless.